So ayan guys, bibili tayo ng ano. Magkain ni Tatay Nano. Bibili tayo dito kasi nagugutom yun eh. Bibili tayo. Ate! Ito na lang. Magkano kaya to? Ate, magkano to? 60? Ano maganda? 60. Ay, itong mga ganito, yung mga cake. 20. 20. Ano ba yung isa? Ito, magkano to? 20? Sige, ito na lang yata. Ito. Ito at saka ano, itong ano. Ito magkano to? 30. Ito din. Tsaka may mineral kayo? Asito o ano? Sito. Magkano sito? 25 making. Mineral na lang, dalawa. Mineral, dalawa. Tsaka isang sito. Ayan. Bili tayo ng soup drinks dito tayo na ano. Oh, yan, ayan po. Tsaka dalawang ano, mineral. So ayun nga guys, si Tatay Nano andyan, kakamustahin natin, i-update natin yung mga ano, marami kasi nangamusta kay Tatay Nano eh. Yan, ibigay natin yung dala natin. Tatay Nano, kawawa yung likod nyo, nakikita nyo, kaya pala hindi makalakad eh, sa likod nyo. Hello Tay, Tay. Hello. Tay. Kamusta? Buti na may dala ako para sa'yo. May dala ako para sa'yo. Buka muna. Hindi ko dito tayo na. Siguro yung kalakad ko. Bali yan. Kamusta tayo? Mabuti naman. May good news tayo. Ano yan, sir? Kasi may mga gustong tumulong sa'yo. Salamat na naman po. Salamat na. Salamat na naman. Salamat. Kamusta? Kamusta ka na? Mabuti naman. Parang simula yun. Parang simula na hindi ko makalakad. Okay, simula ito. Yung buwan. Aywan, biglaan lang. Biglaan lang? Kasi malaki ang lubos ito. Ikaw ang yung dati, ibang doon sa akin. Ibang pagkakawa ko. Aywan ko sa buwan. Sa doktor. Saan yung matigay namin sa'yo? Ay, hinahati ko sa mga bata yung damit. Hinahati mo? Pwede mo naman? Hinahati ko. Tapos, yung hinahati ko kay yung mga bata. Sabi ko, yung damit ay para sa barko. Kakaisiyan ko. Ano ba may nanood ngayon sa'yo? Ano yung mga ang wish mo? Ano yung mga... Gusto sana. Gusto sa kapal. Yung? Sa mga tutulong sa'yo? Gusto sana na naman niyo ako na makapagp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 apag
Nakauwi ako sa pamilya ko sa Quezon. So gusto mo makauwi talaga doon? Oo. Kung kumakalakad ako, mapagamot mo na ako. Kaya nga. Mapagamot So kasi ako. may matutulong sa'yo. Sana po ay tulungan niyo ako po. Na sana ay makalakad ako. Makauwi ako sa pamilya ko sa Quezon. Oo, sa Quezon Province. Kawawa yung anak ko. Kung ako maging inutol ako. Nag-aaral ang anak ko sa museum. Sana ay gusto ko makapatapos ako sa anak ko. Nagpaaral ako sa aking anak. Kaya yan ang kayamanan sa Pilipino, kagaya ko. Yun talaga gusto mo makauwi sa inyo? Kunak. Baka may mga mag-sponsor kasi sa papagamot mo. Doon, para makalakad ka ulit. Salamat naman anak. Isa na yun si Idol Rapper Tulfo. Kasi Opo. nag-PM niya sa
sa akin. I-confirm ko pa kung ano yun, kung tutuloy ba maya. Saka si Idol Jumper Sniper. Opo, Mga salamat. vlogger yan sila. Sana nga, gusto sana maging totoo. Kaya kayo. May mission pa ako, kung makalagad ako. May mission. Bigyan ako ng mission ni Ama. Bigyan ako. Pero kung sabi ko kay Ama, Ama, bakit? Kung paano yan? Paano ko mag-mission? Na hindi ako makakalakad. Sabi ni Ama, hintay-hintay ka lang. Kaya kayo. Huwag mo kasi pansinin na hindi ko makalakad. Hindi ko sinayaan lang. Sabi ko na Kasi may nagka-update kayo, gusto niya gusto ko kamustahin, Opo. kamustahin ang kalagayan mo. Kaya pinalikan kita. Kasi Salamat. nakakapos ko sa'yo eh. Ito. Kasi bata. Mga bata kasi. Ito lang muna. Kung walang problema, anak. Kasi next week. Huwag na yung anak. Tuwan. Kaya, mga bata, ayaw rin matulog. Manamok. Mga panawagan ka sa Rapitol po, nung pinakahuli. Sir, Rapi Road Support po. Sana po ay gusto sana matulungan mo ako na maipagamot kung makalakad kasi makauwi ako sa pagpunta ko, matulungan kong pagpunta ko. Ilang taon na hindi ako nakauwi sa akin dahil pamilya sa Bison. Sana itulungan niyo ako po na makalakad at makapagamot ako sa doktor na gusto sana na makalakad at makauwi ako sa pamilya ko. Saka yung sa ibang vlogger din, katulad kay Idol Jumper Sniper, ano yung paanong sa kanyabis? Anong may isa ding vlogger na gusto pagulong sa'yo, si Idol Jumper Sniper. Idol Jumper. Idol Jumper Sniper. Sana ako gusto lang sana sa iyo. Tulungan naman mo ako na magpapagamot at magpapagamot ako sa doktor ang makakalakad ako na magpatulong ako sa pamilya ko kasi isa ko ng sana sabi ng anak ko sana makita ko papa ko na ilang taon naman kung anong ilang taon ng anak ko hindi kami nagkita. Ilang taon na kayo nakita ng anak mo? Ang anak ko 8 taon na. 8 taon din mo nakikita? Oo. Tagal-tagal din pala, no? Sa tawag ng sipon. Oo. Oo. Pero pinapadalaan ko yan kung may nakapira ko. Sige. Hanap kami basta i-update lang kita kung anong balita. Mga next week, balik ako dito. Salamat na. Salamat kayo. Sana po malawak ang inyong buwan. Kailangan sa misyon. Oo, kayo ba pala hindi matala. Batala ay matapangyarihan sa si Batala ay yan Sige. tao na mahirapan. Sige tayo, mag-ingat ka dito ha. Salamat anak. Mag-ingat ka dito kasi babalik lang talaga kami dito. Huwag kayong mag-alala, hanap kami ng paraan na makaano ka. Ina-update lang namin yung gusto magano sa'yo eh, magtulong eh. Salamat. Sige. Yan nga guys, ito yung kalagayan ni Tatay Nano. Gusto niya talaga makauwi sa kanila kaya ayun, hindi lang taga uwi niya. Sana matupad natin para maano din yung anak niya, makasama niya din. Kasi 8 taon na daw hindi nakakasama yung anak niya kaya ito yung wish niya. Sana sa mga nanonood ngayon, tulungan natin si Tatay kasi kawawa talaga. Sige. God bless sa ating lahat. Shout out Mac TV, Jumper Sniper at saka Rapid Tulfo. Salamat.